Kapala ng buko. Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo. At ngayon dadaanan natin mga memes na nagdaan ngayon linggo. Dahil kung may nanakawin tayo, hindi ka ba ng bayan? Memes ng internet. So atin ang simulan. Can I get dick and balls? You're boogie. Dolomite! Hindi! Naku mo! You like how I walk? Do you like how I walk? Lagi ko nakikita itong dalawan to. Ano ba meron sa kanila? May jowa na naman doon sa TikTok. Napakasaya. Hindi na lang meron ako admins para magpulot para sa akin. Ano kay Christian? I'm sitting because of... Ito, sumayaw sila sa... Saan to? Saan sila sumayaw? Sabi, watawat pa ng Pilipina. Represent Philippines. So, anong konteksto nito? We failed again as you. Bawal na kasi magtitigan. Magjowa ba sila o mag... Ito, ba't may nakita ko rito boy best friend? Bakit ba inggit lang kayo? Wala kayong boy best friend. May nararating rin pala ang TikTok, hindi lang kasukutan. Sunod, yung mga iyak na mga inggit pikit. Kahit walang sense yun, pero sige. Okay lang. Eh, nakakulong na tayo sa ating isipan. Na ang TikTok ay sukot. Sunod, ito ba yung babalikan ko? Ayoko nang balikan ko ito. Bakit puro ganito? Galing sa League of Heroes daw, mga magjowa sa bot lane. League of Lawlers. Isang rank lang kami ng boy best friend. Galing kay Raymond. Okay, edited to. Hindi ito talaga yung... Bakit pa ulit-ulit lang yung mga sayaw? Talento! Nakakainggit nga naman yan. Huwag tapusin niya, baka magalit. Ito ang gusto kong relihiyon, TikTok. Sunod. Galing kay Christian. Anong TikTok to? Para sa bayan! Hindi naman lahat ng police ganyan. Ito yung, alam ko ito yung program na in-upload sa Facebook na yung mga matataba natin police eh magkakaroon ng workout. So, huwag natin i-shame ang mga gustong magbago, diba? Normalin natin yan. Sunod, kay Timothy. Wala kami pakiyan. Isa na naman ba ito 500 taon ng paghihirap? Leche. Ito na ang panahon natin. Ito na redemption arc natin para labanan yung mga yan. Ilabas mo sila lapu-lapu. Bigyan nyo siya ng mas maraming pana ngayon. Para sigurado. Sunod. Galing sa hindi ito si Seth. Anong nangyari? Alaga mo ba yan? Ganito naglayag yung mga Espanyol papunta sa bansa natin. Sige, libot lang to diya. Bisaya ka doy. Okay. Ito rin yung sinabi. Mamatay si Magellan eh. Sa mga kawal niya. Leche! Ayaw na namin masakop. Hayop ka. Meron ka lang barko. Sunod. Ito maraming nasakop. Si Gerald. Rido. Gerald. Ito yung shampoo na naman. Sunod. Ay, oh my God. Kakatapos lang natin sa mga makasalanan ng meme. Leche. Sunod. Galing kay Jose. Girlfriend, ewan ko man din hindi kami mag-work boy best friend. Kapangyarihan yan ni Mark. Hindi ko alam, totoo ba talaga na mag-boy best friend sila? Okay lang kayo wag yun na sabihin, wala naman akong pake. Sunod, galing kay General. Isang gulaman. Ay, sorry. TikTok ang kinukuit, di ba? Kung ito sumisira ng negosyo, yung kanina magjowa, nagka-negosyo sa TikTok. Ang pinagkaiba nga naman. Sunod. Barbilat, barbilat, Barbie, Barbie, barbilat, bulat-latin ko kayo lahat eh, leche. Sunod. Barbilat, barbilat, Barbie. Ibang bulat-lat yan, di ba? Bakit ko ito tinignan? Lord, pabili. Galeche, Andrew, hayop ka. Ayoko na. Sunod na, galing kay Von Pao. Mga memes na ninakaw ko sa... May sarili entertainment na tayo ng Pinas.
Ba't hindi pa siya mali yung perspective? Hindi ko nakita yung nakasulat. Galing. Akin na yan. Akin na yung bypass niya. Nakikita ko. Ay, kinini sa leeg. Yung mukha yan. Horror game ba to? Bago horror game. Droga. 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 Mukhang first time pa niya eh. Wala pa kakaiba eh. Pero di ba, lahat tayo may pinagsisimulan. Nako, napaka-deep nito metaphorical. Pumasok sa loob. Saan galing? Hindi! Hindi! Saan galing yung baril mo? Ba't galing sa dede mo yan? Ba't ako ba? What? Ano nangyayari? Okay. Gaya-gaya niya pati yung mga sound effects. Yummy! Napaka-sharp naman yan. Ako ililisan na! Tapos na ako sa Pilipinas. Sunod. Galing kay Erin. Counting Ichinis. Sana yung 50 minutes. Hindi matatapos yan. Nabilang na nga eh. Ano ba naman yan? Issue na naman kayo mga pabigat. Hindi natin malilimutan. Hanggang may memes na maaalala natin. Anong kalimutan na negatibo? Huwag ka makinig kay Easily. Nang pag-usapan ng mga negatibo. Kailangan natin tandaan yan para di na maulit muli. Magiging toxic positivity lang yan. Parang ganyan, magiging parang toxic positivity lang yan. Abuting naaalala natin to palagi. Diba mga Konichiwa? Sunod, galing kay Ashley. Hindi naman yan ninakaw ang kaba ng bayan. Gumagawa siya ng sarili niyang kita. Gumagawa siya ng sariling kabal. Gamit ang mga Pilipino. Tandaan nyo, ang foreigner na gipit sa Pilipino naghahanap ng magmamahal sa kanila kumamapit. Sunod. Filipino Pride. Comment yung Filipino Pride na may watawan sa ilalim ng video na ito. Maraming salamat. Sunod. Galing sa Filipino may swag dealer. Philippines is like a cheat code to get shower of views when you foreign YouTuber vlogger. Hoy, ginagamit ko rin yan kahit Filipino ako palagay ng Pinoy. Pero pwede, di ba? Parang P-word ko yan eh. Kasi Filipino ko. Hindi po pwede. Hindi pwede mag-iba gumawa. Ako lang ang pwede manggata sa sarili ko. Sa sarili namin lupa gagatasin namin ng dede ng mga kalabaw-lamaw na yan. Sunod. Galing kay Migo. Atlantic Village. Kung may dagat-dagatang apoy kanina, ito naman ang dagat-dagat na subdivision. Dagat-dagat na pera, di ba? Sarili nating lupain ang ating gagatasin, gagawin natin subdivision niya para pagkakitaan. Malalaman ng mga puno at mga lupa at mga dagat ang tunay na hinagpis. Ako'y nanganganib. Andiyan na naman siya. Bibiling kami ng mura tapos ipabenta ng mahal. Sunod na nanakawin para sa bayan. Kali kay Mark Caniega, Oh, gali. Napakaganda. Lalagay ko ito sa description. Ayoko na. Gusto kong madarama ang ating pagiging isang Pilipino, ang ating pagnakaw. Bakit kaya nyo matulog na nagnanakaw sa kaba ng bayan? Ako kaya ko matulog na nagnanakaw sa mga memes sa internet. Pero kaba ng bayan na hindi ko magagawa. Ganda ng pagkaka-animate, no? Galing kay Fernando Amorsolo. Sunod na para sa bayan. Galing kay Chris RPR, ikaw wala tayong may dadagdag sa kaba ng bayan yan. Itigil nyo na yan. Nakakasukot na rin yan. Sunod. Ang mga sulyap ko gilid. Galing kay Aldrin. POV. Hindi ka makalabas sa pocket. Oo, parang nakita ko. Ito ba yung na-lockdown siya sa loob? Pero kahit sino kasi pwede sabihin nyo, nalalock siya. Naalala ko yung napakaaga ko noon dati sa Shangri-La dahil para sa trabaho ko noon. Kailangan namin maging maaga doon sa lugar. At mga 8 AM pa lang, 7 AM doon ako sa loob. Wala pa mga ilaw, wala pa yung mga nagbabantay sa mga shop doon. Ewan ko, may video pa ba ako doon? Basta pag nahanap ko, lalagay ko na lang. Sunod, inside pagadi sa photo of Jose Protasio Rizal Mercado E. Alonso Realon na yun na photo, enhancer. Puchang galaga, napakagwapo. Alam mo na eh, alam mo talaga, no? Ang tunay na nakakagwapo ay talino. Diba? Kahit hindi siya kasing gwapo niya sa barya, partida na yan. Partida na tama ni paggamit ko. Partida na yan. Na may harem pa din siya. Meron pa rin siya iba't ibang babae sa iba't ibang dako ng mundo. Sipin mo, may oras pa siya para doon. Pag ito ang boy best friend
ng jowa mo, manginig na ang boto mo. Sarap. Galing kay Cyril. Okay, Gen Z. Lumilindol? So weird. Ano ba yun? Ito, Biko. Biko talaga, putang ina. Ako, naging zombie na siya. Drop the drone! It's okay, nigga. I got that. Pinapanood ko. Paano ko walang nyoging? Sunod. Magiging napakarami na sa comment section. Mga nagsaspam sa comment section ng mga baduy na channel, leche. Hindi porket may nag-like ng comment mo ay may mangyayari sa buhay mo. Ano yun? Ba't naghahanap ka ng pagmamahal sa ibang tao? Hindi ka kilala. Magsikap ka, gumawa ka ng paraan, dumiskarte ka. Doon mo makukuha talaga yung sinasabi mong success. Pero ano ba ang ibig sabihin ng success? Mayaman ba? Kahit anong gusto mo. Sunod! Galing kay Carl. Yung nasa harap ka ng jeep. Nakakawalan ng tingin, wag sa kaba ng bayan, di ba? Nakakasadya kasi yung bangs ko lumilipad eh. Nasisira eh, mukha akong tangas sa mga dumadaan eh. Kaya kahit kailan walang tumabi sa akin chick sa harap eh, leche. Sunod, at libre ko na yung sakay mo. Roads, railroads, airports. Hoy, ako lang lahat yan. Ako lang ang sukot. Palitan mo to, kadiri. Manlalait ka na lang. Laitin mo ko sa sarili kong lengguwahe. Ano ba naman yan? Mahinang nila lang. Nakikikringe kasi uso. Tire. Umarap si Rizal dito nung binaril para dito. Ano ba naman yan? At panguli galing ka, if money is the root of all evil, edi mabait pala kasi date ko eh. Kung ito ang pinagsimula ng mga pagnakaw sa kaban, dito naman nagtatapos ang ating video. Maraming salamat sa mga nanonood. Sana nagustuhan nyo ang ating mga ninakaw para sa bayan. Huwag nyo matay like, share sa mga magnanakaw nyong friends, at huwag nyo matay subscribe. Paulul Health out. Barbilat, Barbilat, Barbie, Barbilat.